Okay, before we start, uh, let's all pray. Bago pa tayo magsimula, tayo pong lahat po ay manalangin. Holy and gracious, our Heavenly Father God who loves us. Thank you so much for your grace and great love. Banal at mapagbiyaya naming amang Diyos na nagmamahal sa amin. Maraming salamat po sa yung na pag-ibig at biyaya. When we were still sinners, you had a compassion on us and you saved our spirit from the eternal destruction. Nung kami po yung mga makasalanan pa, ikaw po ay nahabag sa amin at nililigtas mo yung aming espiritu mula walang hanggang pagkawasak. We are the major of a sinner who are supposed to be lost, kami but po, by the grace of God, we were saved. Kami po yung mga miserableng makasalanan na nararapat po na mapahamak, ngunit sa biyaya po ng Diyos, kami po ay naligtas. Today, in this Lord's Day, we have gathered here those who were sanctified through the blood of Jesus in order to listen to your word and also in order to have fellowship together. Ngayon po na araw ng Panginoon, kami po ay nagkatipon upang, kam, upang makapakinig po ng iyong salita at upang magkaroon po ng fellowship na magkakasama. Whenever we gather together, uh, let us get the spiritual strength through the Word of God. Nawa sa tuwing kami po ay nagkakatipon, makakuha nawa po kami ng spiritual na kalakasan sa pamagitan po ng salita ng Diyos. And also please teach us and guide us uh, with your precious love. At pakusap, turuan po ninyo kami at gabayan po ninyo kami sa inyo pong, sa inyo pong pag-ibig we know we are living in the end of aging and our Lord Jesus Christ coming is very near. Alam po namin na kami po ay nabubuhay na sa katapusan ng panahon at napakalapit na po ng ikalawang pagdating ng Heso Kristo. Let us be prepared to stand before the Lord. Maging handa na po kami sa pagtayo namin sa harapan ng Panginoon. But there are still so many lost souls who are not saved yet around us. Ngunit napakarami pa rin pong ligaw na kaliliwa yung hindi pa po naliligtas sa paligid po namin. Although we are busy, uh, let us have a priority to preach the gospel to the low source. Kahit na kami po yung mga abala, magkaroon na wapo kami ng prioridad na ipangaral ang ebanghelyo sa mga ligaw po na kaliliwa. Especially we are praying for the District 2 Bible Seminar next week. Lalong-lalo lalo na po, dinadalangin po namin yung aming pong District 2 Bible Seminar sa susunod po na linggo. And also we are praying for incoming our youth Bible camp from a August 24. At tinadalangin din po namin yung paparating namin na Youth Bible Camp simula po sa August 24. Let us do our best to invite our family members, friends, and neighbors so that they will have a chance to listen to the God's Word. Gawin nawa po namin yung aming makakaya na maimbitahan niya aming mga kapamilya, kapitbaya, at mga kaibigan upang magkaroon po sila ng pagkakataon ng makapakinig po ng salita ng Diyos. Today also, uh, through this uh, Lord's Day sermon, please teach us and guide us how to live as a born-again Christian. At ngayong po na araw na Panginoon, pakausap, turuan po ninyo kami at gabayan po ninyo kami kung paano kami dapat mamuhay bilang mga born again Christian. We know there are some brothers and sisters who are not able to join this Lord's Day sermon. Alam po namin na mayroon po kami ng mga brothers and sisters na hindi po nakadalo ngayon sa Lord's Day sermon. Wherever they are staying now, whatever they are doing now, please let them do not forget the love of the Lord and please let them continue their sincere Christian life. Nasaan man po sila, man po yung kanilang ginagawa, huwag nawa po nilang malimutan ng biyaya ng Panginoon at magpatuloy po sila sa kanilang pangbuhay krisyano. From the beginning of this Lord's Day Sermon until the end, the Holy Spirit is with us and working us. Magpasumula pong kasamata po sa tapong Lord's Day Sermon, ang Banala Espiritu na huwag tumulong at kumilos po sa amin. In the name of our Lord Jesus Christ, we pray. Ito po yung amin dinadalangin sa pangalan po ng Panginoong Iso Kristo. Amen. Amen. Okay, let's open our Bible, Revelation chapter 2. Buksan po natin sa ating mga Biblia sa Apocalypse chapter 2. Revelation chapter 2 from verse 1 to verse 5. Sa Apocalypse po sa chapter 2, simula po sa verse 1 hanggang sa verse 5. Revelation chapter 2 from verse 1 to verse 5. Okay, babasahin ko po sa anghel ng iglesia sa Efeso ay isulat mo, ang mga bagay na ito ay sinasabi ng may hawak ng pitong bituin sa kanyang kanang kamay na lumalakad sa gitna ng pitong gintong ilawan. Alam ko ang iyong mga gawa, ang iyong paggawa at pagtatsaga, at hindi mo mapagtiisan ang masasamang tao, at sinubok mo ang mga nagsasabing sila'y mga apostol, ngunit sila'y hindi gayon, at natuklasan mo silang pawang mga sinungaling. Alam ko rin ikaw ay may pagtitiis at nagsikap ka dahil sa aking pangalan at hindi ka napagod. Ngunit ito ang hindi ko gusto laban sa iyo, iniwan mo ang iyong unang pag-ibig. Kaya talalahanin mo kung saan ka nahulog, magsisika at gawin mo ang mga bagay na ginawa mo noong una. Kung hindi, darating ako sa iyo at taalisin ko ang iyong ilawan mula sa kinilalagyan nito, malibang magsisika. Okay, basahin uh, po natin ulit itong versikulo 5, okay? 3, 2, 1 Kaya't alalahanin mo kung saan ka nahulog, magsisika at gawin mo ang mga bagay na ginawa mo noong una. Kung hindi, darating ako sa iyo at aalisin ko ang iyong ilawan mula sa kinalalagyan nito malibang magsisika. Okay, if you look at this uh, Revelation chapter 2 and chapter 3, uh, you may know there are seven churches in Asia. Kaya kung titingnan niyo po ito pong Apocalypse sa chapter 2 at sa chapter 3, meron pong pitong iglesia doon po sa Asia. So what is the seven churches in Asia? Kaya ano po yung pitong iglesia doon po sa Asia? Yeah, first, Ephesian Church. Una po yung iglesia sa Efeso. Second, Smyrna Church. At pangalawa po yung iglesia sa Smyrna. And third, the Pergamos. At yung pangatlo po ay yung sa Pergamo. And fourth, Thyatira at pang-apat po ay yung iglesia sa tiyatira. And fifth, Sardis Church. At pang po yung iglesia sa Sardis. And sixth, uh, Philadelphia Church. At pang-anims, yung iglesia po sa Philadelphia. And seventh, Laodicean uh, Church. At pang-pito, yung iglesia po sa Laodicea. So, from now, uh, uh, we are going to study some churches in Asia through this uh, Lord's Day Sermon. Kaya mula po ngayon, pag aralan po natin yung ilang mga iglesia mula po sa Asia sa ating pong Lestir Sermon ngayon. Today especially, uh, we are going to think about uh, this Ephesian Church according to this Revelation chapter 2 from verse 1 to verse 5. Kaya ngayon po, ating pong pag-iisipan ito pong sa iglesia sa Epheso, slide dito po, dito po sa Apocalypse chapter 2, simula po verse 1 hanggang sa verse 5. Uh, we should remember these seven churches in this, the Revelation chapter 2 and chapter 3, It is also the image of the churches in, in the last days. Dapat po natin tandaan, ito pong mga iglesia sa Apokalipsis sa chapter 2 at sa chapter 3. Ito rin po yung anino ng mga iglesia sa huling panahon. While we are studying about these seven churches, uh, we will come to know uh, what is wrong and what's the problem. Churches in the last days. Habang pinag-aralan po natin ito pong mga iglesia, malalaman po natin kung ano po yung mga mali at mga problema sa mga iglesia sa huling panahon. Yeah, in case of the Ephesian church, at the first time, uh, they had a first love and also they had a passion for the Lord. Para po sa iglesia sa Efeso, sa unang pagkakataon, meron po silang pag-ibig at alab para po sa Panginoon. But if you look at the verse 4, yeah, verse 4, Nevertheless, I have this I have this against you that you have left your first love. Ngunit kung titinan niyo po sa verse 4, ngunit ito ang hindi ko gusto laban sa iyo, iniwan mo ang iyong unang pagibig. Yeah, Lord the rebuke the Ephesian church why they have left their first love. Opo, sinaway ng Panginoon yung iglesia sa Efeso. Bakit po? Dahil iniwan po nila yung unang pag-ibig. That's why here, the verse 5, Remember therefore from where you have fallen. Repent and do the first works, or else, I will come to you quickly and remove your lampstand from each place unless you repent. Kaya dito po sa verse 5, Kaya't alalahanin mo kung saan ka nahulog, magsisika at gawin mo ang mga bagay na ginawa mo noong una, kung hindi darating ako sa iyo at aalisin ang iyong ilawan mula sa kinalalagyan nito, malibang magsisika. Especially, yeah, we are going to think about this uh, Ephesians chapter 2 verse 5, the repent and do the first works. Lalong lalo na po, pag-isipan po natin ito pong Apokalipsis sa chapter 2 sa verse 5, magsisika at gawin mo ang mga bagay na ginawa mo noong una. Yeah. Always, uh, we should examine our Christian life, how we are having a Christian life, you know, uh, in our Christian life. Dapat po natin palaging siyasatin sa atin yung ating pong buhay kristyano, kung paano po tayo nagkakaroon ng buhay kristyano. If there is some problems, or if something, something is wrong, yeah, we should repent. And we should do the first works. Kaya kung meron pong ano mga problema o, o mga mali, dapat po tayong magsisi at gawin po yung mga bagay na ginawa natin nung una. Okay, let's check it one by one. First, the Revelation chapter 2 verse 1. Kaya suriin po natin ang isa-isa. Una po sa Apocalypse sa chapter 2 sa verse 1. To the angel of the churches of Ephesians, Ephesus, write, These things says, uh, He who holds the seven stars in the, his right hand, And who walks in the midst of the seven gold lampstands. Sa anghel ng iglesia sa Efeso ay isulat mo ang mga bagay na ito ay sinasabi ng may hawak na pitong bituin sa kanyang kanang kamay na lumalakad sa gitna ng pitong gintong ilawan. Yeah, this episode, this letter is written for the Ephesian church brethren. Kaya ito pong sulat na ito, ito po ay isinulat para sa mga kapatiran sa Efeso. Here, uh, this thing says, uh, he who holds the seven stars In his right hand. What is these seven stars? Kaya sinabi po dito, may hawak na pitong bituin sa kanyang kanang kamay. Ano po itong pitong pitong bituin? Seven stars, this is the seven angels of the seven churches. Ito pong pitong bituin, ito po yung mga anghel ng pitong iglesia. And there are also seven lampstand. At mayroon din pong pitong gintong ilawan. What is this seven lampstand? Kaya sino po itong pitong gintong ilawan? This is the seven churches. Ito po yung pitong iglesia. Yeah, we can uh, find the explanation uh, Revelation chapter 1 verse 20. Kaya makikita po natin yung paliwanag doon po sa Apocalypse sa chapter 1 sa verse 20. Hey, Revelation chapter 1 verse 20. Basahin po natin nang sabay-sabay. 3 2 1 ang hiwaga na pitong bituin na iyong nakita sa aking kanang kamay at ang pitong gintong ilawan A pitong bituin ay ang mga anghel ng pitong iglesia at ang pitong ilawan ay ang pitong iglesia. Yeah, here, seven stars are the seven angels of the seven churches, right? Kaya sinabi po, ito pong, itong pitong bituin ay ang mga anghel ng pitong iglesia. And seven lampstand which you saw are the seven churches. Bible already uh, interpretate and uh, explains what is the seven stars and seven churches. Seven lampstand. Ipinaliwanag na po ng Bibliya kung ano po yung pitong gintong ilawan at yung pong uh, pitong bituin. So why uh, seven stars uh, is uh, explained as the seven uh, angels of the seven churches. Bakit po ba ipinapaliwanag na yung pitong bituin? Ito po yung pitong anghel ng pitong iglesia. The yeah, seven angels, uh, seven stars, this is the seven angels, you know, the also we should understand this is the uh, workers of God in the churches. Kaya ito pong pitong bituin sa pitong, sa pitong anghel ng mga ng iglesia, maunawaan po natin ay ito po yung mga kamanggagawa sa pitong iglesia. And servants of God also. At sila rin po ay mga lingkod ng Diyos. What is the role of the seven stars? Ano po ba yung tungkulin na pitong bituin? Yeah, if you look at the Bible, we should know the Lord is the Lord God is the Son kung titingnan niyo po sa Biblia, malalaman po ninyo ang ang Panginoon siya po yung araw. Yes. Awit 84 verse 11, Bible says, "The Lord is the the Lord God is sun." Sinabi po sa Awit 84 verse 11, ang Panginoon ang araw. What is the role of the stars? Ano po ba yung tungkulin ng ng bituin? Actually, stars, they cannot shine the light by itself. Sa katunayan po yung mga bituin, hindi po nila kayang magningning sa kanila pong sariling liwanag. Stars shall receive the light from the sun and then the stars shall reflect this light to uh, others. Yung ilaw po ng araw, ito po kaya eh, yung ilaw po ng araw, ito po yung nagpapaningning doon po sa bituin upang ito po ay magningning. So our born again Christian also, we are like a stars, right? We are receiving the light from the Lord and we, sh we shall shine this light to others. Tayo pong mga born naging Christian, tayo po ay katulad ng mga bituin, tinanggap po natin yung uh, liwanag mula sa Panginoon at dapat po nating uh, uh, dapat pong magnining yung ating liwanag sa ibang mga tao. Yeah, so Jesus said according to Matthew chapter 5 verse 14, you are the light of the world. Sinabi po ni Jesus sa Matthew chapter 5 sa verse 14, kayo ang ilaw ng sanlibutan. Yeah, let your light so shine before the men. Magliwanag uh, mag, magliwanag ang inyong ilaw sa sanlibutan. Yeah, if you shine the true light in front of the people you can uh, read many people uh, from the darkness kaya kung magli liwanag po yung inyong ilaw mula sa ibang mga tao magagawa po ninyo ang pangunahan ng mga tao mula sa kadiliman and seven churches uh, the seven lampstand it implies the seven churches at yung pitong gintong ilawan, ito po ay kumakatawan, tumutukoy dun po sa pitong, pitong iglesia. Yeah, why is it a seven lampstand? Bakit po ba pitong gintong ilawan? As you know well, the lampstand in the tabernacle or in the God's temple, the role of the lampstand is very important. Gayo po nang alam po ninyo, yung pitong gintong ilawan, napakahalaga po ng tungkulin nito doon po sa, sa tabernakulo. Okay, let's open the Bible. Leviticus chapter 24. Buksan po natin sa Levitico, sa chapter 24. Verse 2. Dito po sa verse 2. Leviticus chapter 24 verse 2. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Iutos mo sa mga anak ni Israel, nadalahan kanila ng dalisay na langis ng olibo na hinalo para sa ilawan, upang patuloy na magningas ang ilawan. Yeah. So, the lamp, to make the lamps uh, burn continually, this the lamp light should be burning continually. Kaya sinabi po, upang patuloy na magningas ang ilawan, kaya ito pong ilawan, ito po ay dapat na magpatuloy na magningas. Actually, the tabernacle, it is covered by the very thick, the, uh, uh the leathers and then thick coverings. So, inside the, inside the, inside the, Holy place and the most holy place, there is no light. Kaya po sa katunayan niyo pong tabernakulo, natatakpan po ito ng mga makakapal na bagay at na doon po sa loob po ng dakong banal, wala pong anumang liwanag. Only the lampstand uh, will shine the light inside the, inside the tabernacle. Tanging yung gintong ilawan lamang po, ito po yung magliliwanag doon sa tabernakulo. So burning, uh, burning, the lampstand is burning continually in means There will be the works of the Holy Spirit continuously. Yung pong pitong, yung gitong ilawan, ito po'y patuloy na magniningas. Ibig sabihin, patuloy po na kumikilos ng Espiritu Santo. Yes, it is very important. The works of the Holy Spirit should be continued in the church. Opo, napakahalaga na yung pagkilos po ng Espiritu Santo ay dapat na magpatuloy sa iglesia. There is the God's warning according to Revelation chapter 2 verse 5. God said, if you do not repent, I will remove the lampstand from you. Kaya meron pong babala mula sa Diyos doon po sa Apocalypse sa chapter 2 sa verse 5. Kung hindi ka magsisi, alisin ko ang iyong, ang iyong, ilawan mula sa kinalalagyan nito. What does it mean? To remove the lampstand from its place. Ano pong ibig sabihin na alisin po yung ilawan mula po sa kinalalagyan nito? The works of the Holy Spirit will be stopped. Yung pagkilos po ng Espiritu Santo, ito po ay titigil. Yes, this is very serious problem. Think about Uh, if there is no more the works of the Holy Spirit in the church, nobody can be saved. Ito po ay seryosong problema. Kaya pag-isipan niyo po, kung wala pong pagkilos ng Espiritu Santo sa iglesia, wala pong sinuman yung maliligtas. Yeah, if there is no the works of the Holy Spirit, we cannot experience the God's uh, great works through our church. Kung wala po yung pagkilos ng Espiritu Santo, hindi po natin mararanasan yung dakilang pagkilos ng Diyos sa iglesia. Yeah. Okay, let's go back to Revelation chapter 2. Balikan po natin sa Apocalypse sa chapter 2. Verse 2. Dito po sa verse 2. I know your works, your labor, your patience, and you cannot bear those who are evil. And uh, you have tested those who, who says they are apostles, are not, uh, and have, have found them liars. Alam ko ang iyong mga gawa, ang iyong paggawa at pagtsatsaga, at hindi mo mapagtiisan ang masasamang tao, at sinubok mo ang mga nagsasabing sila'y mga apostol, ngunit sila'y hindi gayon, at natuklasan mo silang pawang mga sinungaling. Yes, according to this, Revelation chapter 2, verse 2, the Lord said, I know your works, your patience, your labor. Yes, God knows everything. Sinabi po ng Panginoon sa verse 2, Alam ko ang iyong mga gawa, ang iyong paggawa at pagdatsyaga, alam po ng Diyos ang lahat ng mga bagay. Yeah. As you know well, God is omniscient. It means God knows everything. Gaya po nang alam po ninyo, yung Diyos, siya po ay omniscient, nalalaman niya yung lahat ng mga bagay. According to the 1 Samuel chapter 16, verse 7 says, Man, look at our appearance, but the Lord look at your heart. Ayon po sa unang Samuel sa chapter 16, sinabi po na Panginoon, ang tao ay tumitingin sa panlabas na anyo, ngunit ang Panginoon ay tumitingin sa puso. It is true, yes, men will only look at outward appearance, but we cannot see what, uh, what is his heart. Opo, totoo na yung tao ay tumitingin lamang po sa panlabas na anyo, ngunit hindi po natin nakikita yung kanyang puso. But God is different. God is omniscient. God knows everything. We cannot hide anything before God. Ngunit ang Diyos po ay iba, siya po ay omniscient, nalalaman niya yung lahat ng mga bagay, wala po tayong matatagong anuman mula sa Diyos. Yes, here, the Ephesian church brethren, yes, God knew what they did. Yeah, they had a patience, and they had a labor, and also they injured, they had a patience. Opo, dito po sa iglesia ng Efeso, alam po ng Diyos na sila po ay gumawa at sila po ay nagkaroon ng pagtsatsaga. That's why God is, the Lord is telling what Ephesian, Ephesian church brethren did. Kaya nga po sinasabi ng Diyos kung ano po yung ginawa ng mga kapatiran dun po sa iglesia sa Efeso. It is also same nowadays, uh, we are, since we get the salvation, we are having a Christian life. Pares din naman po sa panahon natin ngayon, pagkatapos po ng ating kaligtasan, tayo po ay nagkakaroon ng buhay Kristiyano. Do you know the God is uh, watching us? God is observing us always. Alam niya po ba na palagi tayong tinitingnan ng Diyos, palagi niya tayong inoobserbahan. The religious people who want a save they might think God will only stay inside the church. Yung mga relihiyosong tao po iniisip po nila na yung Diyos siya po ay nananatili lamang sa loob ng church. That's why while they are staying in the church, they pretend to be holy. Kaya nga habang sila po ay nananatili sa church, nagpapanggap po silang mga banal. But outside of the outside of the church, they will do what they want. Everything Ngunit sa labas po ng church, ginagawa po nila kung ano yung kanilang gusto. Yeah, sometimes they behave like uh, believers Minsan po, sila po ay nagkakaroon ng ugali ng hindi mananampalataya. And also they are committing many kinds of sins. At gumagawa po sila ng, ng iba't ibang uri ng mga kasalanan. But, truly born again Christian, we should remember our body became the temple of the Holy Spirit. Muni tayo po mga born again Christian, dapat po natin tandaan, yung ating katawan, ito po ay templo ng isang banal na Espiritu. Now, wherever you are staying and whatever you are doing now, We are living in front of God. Saan ka man nanatili, saan ka man naroon, tayo po ay nabubuhay sa harapan po ng Diyos. Yeah, there is the Latin word. You may know the coram Deo. It means in front of God. You are living in front of God always. Ma meron pong Latin na salita na ito po yung coram Deo na ibig sabihin kayo, tayo ay nabubuhay sa harapan ng Diyos. That's why maybe you can uh, deceive some people, some people and then you can pretend some, uh, some many kind of things in front of the people, but you cannot deceive God. Kaya marahil minsan magagawa mong dayain yung ibang mga tao at magpanggap sa ibang mga tao, ngunit hindi mo po madadaya yung Diyos. So, while we are walking in the church, we should remember we are walking in front of God. Kaya habang gumagawa po tayo para sa church, dapat po nating tandaan na tayo po'y gumagawa sa harapan ng Diyos. Yes, God knows everything. Opo, alam ng Diyos ang lahat ng mga bagay. Yeah, sometimes, after the Lord's Day sermon, yeah, some brothers and sisters, uh, they are cleaning in the church. Kaya minsan po, pagkatapos po ng ating Sunday sermon, yung ilang mga brothers and sisters, sila po'y naglilinis sa ating church. Yeah, some brothers and sisters, they are cleaning inside the siya. Yung ilang mga kapatiran, sila po ay naglilinis sa loob po ng CR. Although other brothers and sisters, they do not know, God knows. Yeah. Who, who are cleaning in the church and then who are really serving the Lord sincerely. Kahit na hindi po, kahit hindi po ito alam ng ilang mga brothers and sisters, ngunit alam po ng Diyos kung sino po yung mga naglilinis at naglilingkod para sa Panginoon. Bible says, God is recording all things, what you are talking and that, what you are doing in your Christian life. Sinasabi po ng Biblia na itinatala po ng Diyos kung ano yung mga sinasabi mo at ginagawa mo sa iyong buhay Kristiyano. Let's open our Bible, Malachi chapter 3. Buksan po natin sa Malakias sa chapter 3. Verse 16. Dito po sa verse 16. Last book of the Old Testament, Malachi chapter 3 verse 16. Huling aklat po sa Lumang Tipan sa Malakias chapter 3 sa verse 16. Malakay chapter 3 verse 16. Kaya basahin po natin nang sabay-sabay. 3 to 1. Nang magkagayoy, nag-usap silang mga natatakot sa Panginoon, binigyang pansin sila ng Panginoon at pinaking at pinakinggan, at ang isang aklat ng alaala ay sinulat sa harap niya para sa kanila na natakot sa Panginoon at nagpahalaga sa kanyang pangalan. Yeah. So those who fear the Lord spoke to one another. This means the truly born again Christian. Um, They talked to each other. And the Lord listened and heard them. So a book of remembrance was written before him. Kaya sinabi po, binigyan pansin sila ng Panginoon at pinakinggan at ang isang aklat ng alaala ay isinulat sa harap niya. So, even very small thing. For example, uh, you just clean the church, you help some brothers and sisters, all these kind of things will be written in the book of the remembrance maging yung maliliit po na mga bagay, halimbawa ikaw po'y naglilini, naglilinis sa loob ng iglesia at tumutulong sa mga kapatiran, lahat po ito, ito po'y it, nakasulat sa isang aklat. Bible says God knows all things. Sinasabi po na Biblia, ang Diyos alam niya ang lahat ng mga bagay. It means we cannot hide anything before God. Ibig sabihin, wala po tayong may itatagong anuman sa harapan ng Diyos. Okay, let's open our Bible, Job 34 verse 22. Buksan po natin sa Job chapter 34 sa verse 2. Job 34, verse 22. Sa Job po, chapter 34, sa verse 22. Uh, 21 and 22. Simula po, verse 21 hanggang 22. Job chapter 34, verse 21, 22. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3 to 1. Sapagkat ang kanyang mga mata ay nasa lakad ng tao, at nakikita niya ang lahat ng mga hakbang nito walang dilim na malalim na kadiliman na pagtataguan ng mga gumagawa ng kasamaan yeah for his eyes are on the ways of men and he sees all his steps so uh, as a born again christian while you are working, and then while you are staying in the house while you are staying in the church yeah god is uh, watching you always kaya bilang mga born again Christian, habang tayo po ay nananatili sa ating mga bahay o sa loob ng iglesia, ang kanyang umata po ng Diyos ay palaging nasa atin. We cannot hide anything. Everything so, shall be revealed. Wala po tayong maitatagong anuman. Lahat po ng mga bagay ay mahayag. Hebrews chapter 4 verse 13. Sa Hebreo po, chapter 4 sa verse 13. Hebrews chapter 4 verse 13. Sa Hebreo, chapter 4 sa verse 13. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. At walang ninalang na nakukubli sa harapan niya, kundi ang lahat ng mga bagay ay hubad at hayag sa mga mata niya na ating pagsusulitan. There is no creature hidden from his sight, but all things are naked open to the eyes of him. Yes, everything shall be revealed before God's word. Opo, lahat po ng mga bagay, ito po ay mahayag sa harapan po ng salita ng Diyos. Bible says the word of God is living and powerful and sharper than two-edged sword. Sinasabi po na yung salita po ng Diyos, ito po ay mabisa at higit na matalas kaysa alinmang tabak na may dalawang talim. So, while we are listening to the sermon, if there is something wrong or if there's some problem, we shall be uh, we shall be guilty. Oh, this is wrong as a born again Christian. So, you are trying to change it or you are trying to correct. Kaya habang nakikinig po tayo ng sermon, kapag meron pong mali o mga problema, tayo po ay nakokonsensya, nalalaman natin na ito ay mali at ito po ay ating itinatama. This is right. Kaya ito po yung tama. But although you are listening to the sermon, you don't, if you don't realize anything, and then if you don't receive anything, and then nothing, uh, nothing change in your life, you need to check yourself. Whether you are really in the faith. Kaya ngunit habang kayo po'y nakikinig ng sermon, ngunit wala po kayong anumang naunawaan o natatanggap, wala pong anumang pagbabago, dapat po ninyong suriin yung inyong sarili. Yeah. We are not listening to the Word of God only, uh, uh, only for the listening, right? We are listening to the Word of God in order to obey to the God's Word. Kaya hindi po tayo nakikinig lamang ng salita ng Diyos upang makinig, kundi tayo po yung nakikinig ng salita ng Diyos upang sumunod. So, the Lord will the uh, uh, rebuke or sometimes uh, wanted to correct something wrong in our Christian life through the word of God. Ang Panginoon po, sinasaway niya po tayo o, o minsan tinatama niya to po tayo sa ating mali, sa ating buhay kristyano. Yeah. Let's go back to Revelation chapter 2. Balikan po natin sa Apokalipsis sa chapter 2. And verse 3, And you have uh, preserved and have patience and have labored for my name's sake, and have not become weary. Alam ko rin ikaw ay may pagtitiis at nagsikap ka dahil sa aking pangalan at hindi ka napagod. Yes, this is the good things. What Ephesian Church did well. Opo, ito yung mabubuting bagay na ginawa po ng mga kapatidan sa si Efeso. Yes, Ephesian Church, they had a love, they had a patience, and they labored a lot for God's name. Opo, yung iglesia, sa iglesia ng Efeso, meron po silang pag-ibig at nagkaroon po sila ng pagsisikap para sa pangalan ng Panginoon. And also, they have not become weary. At hindi rin po sila napagod. Yeah, as a born-again Christian, yeah, it's not easy. Sometimes we need to have a uh, patience for a long time. And also, we should, uh, we should labor uh, for the God's work. Opo, bilang mga born again Christian, hindi po madali. Minsan, kailangan po natin magtiis at magpagal para po sa Panginoon. So, the Lord God knows everything. What the Ephesian church did. Kaya po ang Diyos, alam po niya ang lahat ng mga bagay kung ano po yung ginawa ng Iglesia sa Efeso. But, verse 4, verse 4, okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Ngunit ito ang hindi ko gusto laban sa iyo, iniwan mo ang iyong unang pag-ibig. Nevertheless, I have this against you that you have left your first love. Ngunit ito ang hindi ko gusto laban sa iyo, iniwan mo ang iyong unang pag-ibig. Although Ephesian Church, they did uh, good things in front of God, uh, many things, but there was a problem. Kahit naggawa po ng iglesia sa Efeso yung mga mabubuting bagay, ngunit mayroon pong problema. That's why the Lord rebuked the Ephesian church brethren because they have left their first love. Kaya sinaway po ng Panginoon yung iglesia sa yung kapatiran po sa mga igle, sa iglesia sa Efeso, iniwan po nila yung kanilang unang pag-ibig. What is this first love? Ano po itong unang pag-ibig? Everybody, uh, we realize this first love when we get the salvation. Lahat po ng mga tao, nang, nang, nang nagkaroon po tayo ng kaligtasan, naunawan po natin itong unang pag-ibig. According to the Ephesians chapter 2 verse 3, before we get salvation, we are the children of the wrath. Kaya ayon po dun sa Ephesians chapter 2 verse 3, bago po natin matanggap yung kaligtasan, tayo po'y anak ng kapuotan. Because of the so many kind of sins, uh, we, are, we are deserved to be perished dahil po sa daming uri ng mga kasalanan, tayo po ay nararapat na mapahamak. But as the Bible says, Ephesians chapter 2 verse 8? For by grace you have been saved through the faith. Ngunit gay po na sinabi sa Ephesians chapter 2 verse 8, sapagkat sa biyaya kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. Because uh, we came to realize what Jesus Christ did for us. Dahil naunawaan po nating kung ano po yung ginawa ni Hesukristo para sa atin. We were born as a sinner and we have committed a lot of sin because of this sin, we were supposed to go to the hell. Tayo po ipinanganak na mga makasalanan at gumawa po tayo ng napakaraming kasalanan at dahil po dito, tayo po ay nararapat na mapunta doon po sa inyerno. But our Lord Jesus Christ was crucified on the cross and shared His precious blood to redeem all of our sins. Ngunit ang ating pong Panginoong Isa Kristo, siya po ipinako doon sa krus at tinubos niya po yung lahat ng ating mga kasalanan sa pamagitan po ng kanyang dugo. At the time, yeah, we realize great love of God. At sa pagkakataon po na iyon, naunawaan po natin ang dakilang pag-ibig ng Diyos. Yes, this great love cannot be compared with any other things. Opo, itong dakilang pag-ibig ng Diyos ay hindi po maikukumpara sa ibang mga bagay. Yeah. So, as the Bible says, huh? if we realize this uh, true love of God, yeah, we can serve the Lord sincerely. Gayo po nang sinabi ng Biblia na kung naunawan po natin ito pong pag-ibig ng Diyos, makakapaglingkod po tayo sa Diyos ng may katapatan. Let's open our Bible, Romans chapter 5. Buksan po natin sa Romans, sa chapter 5. Romans chapter 5. Sa Roma po, sa chapter 5. From verse 6 to verse 8. Simula po sa verse 6 hanggang sa verse 8. Okay, babasahin ko po. Sapagkat noong tayo ay may hinapa, sa tamang panahon si Kristo ay namatay para sama sa masasama sapagkat bihirang mangyari na ang isang tao ay mamatay alang-alang sa isang taong matuwid, bagamat alang-alang sa isang mabuting tao, marahil ay may mga mangangahas mamatay. Subalit pinatutunayan ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin na noong tayo'y mga makasalanan pa, si Kristo ay namatay para sa atin. Yes, God, verse 8, But God demonstrated His own love toward us in death while we were still sinners. Christ died for us. Sinabi po sa verse 8, Subalit pinatutunayan ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin, na noong tayo ay mga makasalanan pa, si Kristo ay namatay para sa atin. Yeah, this love, this is the first love, what we realize when we get the salvation. Opo, ito po yung unang pag-ibig noong natanggap po natin yung kaligtasan. Do you remember this first love? Naalala niyo po ba itong unang pag-ibig? Yeah, everybody who really got the salvation, yes, we remember this first love of God. Opo, lahat po ng mga talagang nakatanggap ng kaligtasan, naalala po natin ito pong unang pag-ibig. According to the Romans chapter 5 verse 5, the love of God has been poured in our hearts. Ayon po dun sa Romans sa chapter 5 verse 5, ang pag-ibig ng Diyos ay binuhos sa ating mga puso. And this uh, great love has a strong power. At ito pong daki ng pag-ibig na ito, ito po ay mayroong kapangyarihan. Yeah, 2 Corinthians chapter 5 verse 14 says, the love of God... Uh, the love of Christ compels us. Sinabi po sa Ikalawang Korinto sa chapter 5 sa verse 14, ang pag-ibig ni Kristo ang humihimok sa amin. Yes. This great love we shall never forget. This is the first love. Opo, itong dakilang pag-ibig, hindi po natin ito malilimutan. Ito po yung unang pag-ibig. Yeah, those who realize this uh, true love of Jesus Christ, they shall never forget this love. Sa mga nakaunawa po ng tunay na pagibig ni Kristo, hindi po nila malilimutan ito pong pag-ibig. And, they can truly love the Lord rather than any other things. At magagawa po nilang tunay na mahalin si Yeso Cristo higit po sa lahat ng mga bagay. Okay, 1 Peter chapter 1. Sa unang Pedro po, sa chapter 1. First Peter chapter 1 verse 8 and 9. Sa unang Pedro chapter 1 simula po verse 8 hanggang verse 9. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Hindi ninyo siya nakita, gayon may inyong iniibig. Bagamat ngayon ay hindi ninyo siya nakikita, gayon may inyong sinasampalatayanan. At kayo'y nagagalak na may galak na hindi maipaliwanag at puspos ng kaluwalatian na inyong tinatanggap ang bunga ng inyong pananampalataya, ang kaligtasan ng inyong mga kaluluwa. Yeah, verse 8, Whom having not seen you love, though now you do not see him, yet believing and uh, you rejoice with joy inexpressible full of glory dito po sa verse 8 hindi ninyo siya nakita gay may inyong iniibig bagamat ngayon ay hindi ninyo siya nakikita gay may inyong sinasampalataya sinasampalatayanan yes we can have a testimony in front of many people uh, we really love the lord because he died for me Opo, mag magkakaroon po tayo ng patutuo sa harapan ng ibang mga tao na minamahal ko yung Panginoon dahil, mina, dahil mina ang Panginoon ay namatay para sa akin. That's why, according to Psalms uh, 73 verse 25 says, Whom have I in, uh, whom have I in heaven, ye, heaven but you? And there is none upon earth that I desire beside you. Sinabi po sa mga awit, chapter 73, sa verse 25, Anong mayroon ako sa langit kundi ikaw? Liban sa iyo'y wala kong anumang ninanasas sa lupa. Yes. So, truly born again Christian, they will really love the Lord rather than any other things. Yung mga tunay na born again Christian, minamahal po nila yung Panginoon higit po sa lahat ng mga bagay. So, this first love is very important. But, why the Episcopal Church, they left this first love? Kaya ito pong unang pag-ibig ay napakahalaga. Ngunit bakit po ba iniwan ang Iglesia ng Efeso? Ito pong unang pag-ibig. We should remember this first love, this is the power of our Christian life. Dapat po natin tandaan, ito pong unang pag-ibig, ito yung kapangyarihan ng ating buhay Kristiyano. If we left this first love, we cannot continue our sincere Christian life. We cannot serve the Lord sincerely. Kung hindi po kung iiwanan po natin ito pong unang pag-ibig, hindi po tayo makapaglingkod sa Diyos ng may katapatan. That's why the Lord rebuked the Ephesian church brethren. Huh? You have left your first love. Kaya nga po sinaway ng Panginoon ang iglesia sa Efeso, iniwan mo ang iyong unang pag-ibig. Yeah. So we need to check what's the problem. If uh, if there are some brethren who left who forgot this first love in your Christian life since you get salvation, You should also check yourself. Kaya kung mayroon pong mga kapatiran na nalimutan indentation unang pag-ibig, dapat po ninyong suriin 'yong inyo pong buhay Kristiyano. For example, ah uh, maybe ah uh, when the husband and wife they married ah uh, they shall really love each other. Halimbawa po, kapag yung lalaking asawa at yung asawang lalaki at yung asawang babae, nang sila pa ikinasal, minamahal po nila yung isa't isa. Tisa. But as time goes on, maybe one year, two year, two years, or three years, five years, as time goes on, what about this love? Will this love will be continued or will be disappeared? Ngunit pagkalipas po ng ilang taon, ng isang taon, dalawang taon o limang taon, Anong mangyayari po dito sa pag-ibig? Ito po ba'y mananati, magpapatuloy o mawawala? Actually, this, first, this law, true love, should be continued until the end. Sa katunayan, ito pong tunay na pag-ibig ay dapat na magpatuloy hanggang sa huli. But sometimes, uh, they forsook their true love, their love. Ngunit minsan po, kanila pong pinapabayaan yung kanila pong unang pag-ibig. So between the husband and wife, when, when their love become cold, maybe they shall be separated or they they shall divorce. Kaya sa magpagitan po ng mag-asawa, kapag nanawing po yung kanilang pag-ibig, marahil sila po ay maghihiwalay. Yeah, in our Christian life, this is also very important. Uh, we should not forget this first love. Sa ating pong mga buhay kristyano, ito rin po ay mahalaga. Hindi po dapat natin kalimutan itong unang pag-ibig. Let's open our Bible, Hebrews chapter 10. Buksan po natin sa Hebreo, sa chapter 10. Hebrews chapter 10, verse 38. Sa Hebreo po, chapter 10, sa verse 38. Verse 38, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, -sabay. to 1. Ngunit ang aking matuwid at sa nalingkod ay mabubuhay sa pananampalataya, ngunit kung siya'y tumalikod, ang aking kaluluwa ay hindi malulugod sa kanya. If anyone draws back, my soul has no pleasure in him. Huh? draws back yeah going back huh? go backward ngunit kung siya ay tumalikod ang aking kaluluwa ay hindi malulugod sa kanya our christian life our faith should go forward continuously we must have the ascending faith. ang ating pong buhay kristiyano ito po ay dapat patuloy na sumusulong dapat po tayong magkaroon ng tumataas sa pananampalataya but if our faith is descending or decrease It is not acceptable. Munit kong yung ating pananampalataya po ito po ay bumababa o nababawasan, hindi po ito katanggap-tanggap. Our first love is also same. We must keep this first love from the beginning until the end. Ang ating pinuunang pag-ibig parehas din naman po, dapat po natin itong panatilihin hanggang sa huli. If you look at Matthew chapter 24, there is the parable of the 10 virgins who are waiting the bridegroom. Kung titinan niyo po sa Mateo chapter 24, naroon po yung talinghaga ng sampung birhen na naghihintay po sila sa lalaking ikakasal. The yeah, five virgins, they prepared the oil. But the other five virgins, they didn't prepare the oils. Yung limang birhen po, sila po ay nag naghanda ng limang langis. Ngunit yung lima naman pong birhen, hindi po sila naghanda ng limang langis. What does it mean, prepare the oil? Uh, this means, this is the Holy Spirit. The oil implies the Holy Spirit. This means will get the salvation. Kaya ano pong ibig sabihin nito? Yung langis, ito po'y tumutukoy sa, banat, sa Espiritu Santo. But Bible says, ten virgins who prepared the oil and who didn't prepare the oil, ten virgins, all of them, they were sleeping. Ngunit sinabi po na Biblia na yung sampung berhe na nagdala ng langis at dun sa mga hindi nagdala ng langis, lahat po sila ay nakatulog. Because the coming of the bridegroom is so much delayed. Maybe they might be tired, and that's why they fell asleep. Dahil yeah. yung pagdating po ng lalaking ikakasal, ito po ay naantala, kaya know, marahil sila po ay napagod at sila po ay nakatulog. In our Christian life, also, we should remember, uh, we we should, we should keep this first love from the beginning until the end sa ating pong mga buhay kresyano, dapat po natin tandaan na panatilihin po natin yung unang pag-ibig mula umpisa hanggang sa huli. The Lord rebuked the Ephesian church brethren, you have left your first love. Sinaway po ng Panginoon yung mga kapatiran sa Efeso, iniwan mo ang iyong unang pag-ibig. We need to think about why. Why the Ephesian church brethren, they have left their first love. Kailangan po natin pag-isipan kung bakit yung mga kapatiran sa iglesia sa Efeso, iniwan po nila yung unang pag-ibig. There might be some the reasons. Marahil meron pong ilang mga dahilan. Yeah, first, the other things entered into their heart. Una po, may ilang mga bagay na pumasok po sa kanilang mga puso. In our Christian life, it is also same. For example, the worldly things started to enter in your heart, the love of God, will be disappear little by little. Parehas din naman po sa ating buhay kapag pumasok po yung mga makamundong bagay sa ating puso, yung pag-ibig po ng Diyos, ito po ay maglalaho pa unti-unti. Yeah, first, uh, first John chapter 2, verse 15 says, Do not love the world or the things. If you love the world or the things, the love of Father, the love of God, is not in you. Sinabi po sa unang Juan, sa chapter 2, sa verse 15, huwag ninyong ibigin ang sanlibutan ni mga bagay na, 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 ni mga bagay sa sanlibutan. Ang pag-ibig ng Ama ay wala sa sinamang umiibig sa sanlibutan. Okay, let's open the Bible. 1 John chapter 2, verse 15. Buksan po natin sa unang Juan, chapter 2, sa verse 15. Unang Juan, chapter 2, verse 15. Sa unang huwan po, sa chapter 2, sa verse 15. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Huwag ninyong ibigin ang sanlibutan ni ang mga bagay na nasa sanlibutan. Ang pag-ibig ng Ama ay wala sa sino mang umiibig sa sanlibutan. Bible says, do not love the world or the things. Clearly, Bible says. Why? If you love the world or the things, the love of God is not in you. Malinaw po na sinasabi ng Biblia, huwag ninyong ibigin ang salibutan ni mga bagay na nasa sanlibutan. Bakit po ang umiibig sa sanlibutan? Ibig sabihin, wala po sa inyo ang pag-ibig ng Diyos. Our heart is not so much wide. We cannot contain everything in our heart. Yung ating pang puso, hindi po ito ganun kalawak. Hindi po natin kayang panitilihin yung lahat ng mga bagay sa ating puso. Your heart is limited. So, if you put the worldly things in your heart, the love of God will be disappeared. Kaya ang ating pong puso ay limitado lamang. Kaya kapag nilagay po natin yung ibang mga bagay sa ating puso, ang pag-ibig po ng Diyos, ito po ay maglalaho. Yes. Many brothers and sisters, they forgot the love of God when they love the worldly things. Marami po sa mga brothers and sisters, nalilimutan po nila ito pong pag-ibig ng Diyos dahil po sa iniibig nila yung mga bagay sa sanlibutan. When the world and the worldly things enter into their heart, they, wish, they shall be far from the Lord. Kapag pumasok po yung sanibutan sa kanilang mga puso, sila po ay malalayo mula sa Panginoon. Because they love the worldly things. Dahil minamahal po nila yung mga makamundong mga bagay. We already learned what is the result of the, the Lot, nephew of the Abraham. Natutunan na po natin kung ano po yung naging resulta ni Lot na siyang pamangkin, po ni Abraham. Lot followed Abraham. But actually, Lot, Lot had to follow Abraham until the end. But he, the worldly things entered into his heart. Sa katunayan po si Lot, kinakailangan niya po sumunod kay Abraham hanggang sa huli, ngunit pumasok sa puso ni Lot yung makamundong mga bagay. That's why they are separated, right? And then Lot entered the city of the Sodom and Gomorrah. Kaya nga po sila po ay naghiwalay, kaya si Lot siya po ay pumasok doon po sa lupain ng Sodoma at Gomora. Inside the city of the Sodom and Gomorrah, at the time, there was the civilization. Kaya sa loob po ng siyudad, doon po sa Sodoma at Gomorrah, na, naroon po yung sibilisasyon. Yeah, there might be a lot of the attractive things for the young people. Marahil po, napakaraming pong mga nakakaakit na mga bagay doon po para sa mga tao. But the city was full of the sin. Ngunit yung lungsod po na yun ay puno ng kasalanan. That's why God destroyed the city of the Sodoma and Gomorrah by the fire and brimstone. Kaya nga po sino, hinatulan ng Diyos yung Sodoma at Gomorrah sa pamagitan po ng apoy at asupre. When the Lord came out from the city of the Sodom and Gomorrah, there was nothing. Nothing remains. Nung lumabas po si Lord mula po sa lupain ng Sodoma at Gomorrah, wala pong anumang bagay yung natira. Yeah, he became very shameful. Opo siya po ay nahiya. This is the shadow of the born-again Christian who are following the worldly things. Ito po yung anino ng mga born again Christian na sumusunod po sa makasanibutang mga bagay. So, please look at your heart. What is inside, in your heart? Kaya pakuusap, tignan mo kung ano yung nasa iyong puso, kung ano po yung nasa iyong puso. If your heart is uh, full of the worldly things, maybe you will follow the worldly things. Kung yung puso mo ay puno ng makasanibutang mga bagay, marahil susundin mo yung makasanibutang mga bagay. But if your heart is filled with the love of God and filled with the, uh, God's word, yeah, you will follow the Lord until the end. Ngunit kung yung puso mo ay puno ng pag-ibig ng Diyos o ng salita ng Diyos, si pa'y susunod sa Diyos. Proverbs chapter 8. Sa Kawikaan po, chapter 8. Verse 17. Dito po sa verse 17. Kawikan chapter 8 verse 17. Sa Kawikan po, sa chapter 8 sa verse 17. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, -sabay. to 1. Iniibig ko silang sa akin na umiibig at ako ako'y natatagpuan ng humahanap sa aking masigasig. I love those who love me and those who seek me diligently will find me. Yes, we should love the Lord above all things and we should seek the Lord diligently. Opo, dapat po natin ibigin yung Panginoon higit sa lahat ng mga bagay at dapat po natin siyang masigasig -masig na hanapin. Yeah, verse 34 and 35. Sa verse 34 po hanggang 35. Proverbs chapter 8, verse 34, 35 or so. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Mapalad ang taong nakikinig sa akin na nagbabantay araw-araw sa aking mga tarangkahan. Na naghihintay sa mga haligi ng aking mga pintuan sapagkat ang nakakatagpo sa akin ay nakakatagpo ng buhay at biyaya mula sa Panginoon ay kanyang makakamtan. Yeah. Verse 35 For whoever finds me finds life and obtain favor from the Lord. Right? So we should find the Lord continuously. Huh? We should be close to the Lord always in our Christian life. Dapat po nating palaging hanapin yung Panginoon ng patuloy at maging malapit po sa Panginoon sa ating mga buhay. That's why we must keep this first love in our heart, always, from the beginning until the end. Kaya nga po, dapat po nating panatilihin ito pong unang pag-ibig sa ating mga puso mula umpisa hanggang sa huli. Yeah, if we really realize the true love of God and the grace of God, this love should not be changed. Kung talagang naunawaan po natin ang pag-ibig at biyaya po ng Diyos, ito pong ito pong biyaya, ito pong pag-ibig ay hindi magbabago. Between the man and woman, why their love is uh, their love will be broken. Kaya sa pagitan po ng lalaki at babae, bakit yung kanilang pag-ibig ito po ay masisira? For example, if the husband love other woman or if the wife love other man, yeah their love will be broken. Halimbawa, yung asawang lalaki, minamahal niya yung ibang asawang baba, yung ibang babae, at yung asawang babae, minamahal niya yung ibang lalaki, yung kanilang pong pag-ibig ay masisira. We must keep this uh, first love from the beginning until the end. Dapat po natin panatilihin ito pong pag-ibig mula umpisa hanggang sa huli. Romans chapter 8. Sa Roma po, sa chapter 8. Verse 35. Dito po sa verse 35. Romans chapter 8 verse 35 Sa Roma po, chapter 8 sa verse 35 Basahin po natin lang, sabay-sabay 3, 2, 1 Sino ang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo ang kahirapan ba? O ang kapagyatian? O ang pag-uusig? O ang tagutong? O ang kahubaran? O ang panganib? O ang tabak? Who shall separate us from the love of Christ? Shall tribulation, or distress, or persecution, or famine, or nakedness, or peril, or sword? No, nothing can separate from the love of Christ. Opo, wala pong anamang bagay yung makapag sa atin mula sa pag-ibig ni Kristo in the early churches, so many Christians, they were martyred. Yeah, they received the persecution. Sa mga sinuunang iglesia po, napakarami po na naging martir at nakatanggap po sila ng mga pag-uusig. Under the, the such kind of serious persecution, but truly born again Christian, they never denied the love of Christ. Ngunit sa ilalim po ng matinding pag-uusig, yung mga tunay na born again Christian, hindi po nila ipinagkaila si Yeso Cristo. That is the real faith. Ito po yung tunay na pananampalataya. Yeah. If you look at the uh, 2 Samuel chapter 9 there is the story of the Mephibosheth. Kung titinan niyo po sa si 2 Samuel sa si chapter 9 naroon po yung kwento ni Mephibosheth. Mephibosheth was the son of the Jonathan. Si Mephibosheth po, ito po yung anak ni Jonathan. Yeah. Jonathan was the best friend of the King David, right? Kaya ito po si Jonathan, siya po yung kaibigan ni, ni David. That's why King David, he found the uh, Jonathan and then he became the lame in his feet. Kaya so feet so although he was in the very miserable situation but king david called the lame and he treated him like a uh, prince because he was able to eat Uh, on the same table with the King David, like the son of the King David. Kaya kahit na nasa miserable po siyang sitwasyon, ngunit tinawag niya po si Mephibosheth, dahil siya po ina tinurin niya po siya na bukayan ng prinsipe. Yes, Mephibosheth, he explained himself. I was like a uh, deadly dog. Huh? Miserable the miserable situation. Si Mephibosheth po, kanya pong ipiniliwanag yung kanya sarili na siya po ikatulad ang asong patay. But, King David, he lifted him up and then treated him like a prince. Ngunit si Haring David po, kanya pong itinaas, itinaas siya at tinuring niya po siya na gaya na prinsipe. That's why this maybe Paul said he was not able to forget his uh, grace and true love. Kaya ito pong si Mephobaset, hindi niya pong nagawang malimutan ito pong kanyang pag-ibig at yung biyaya. The later there was the Absalom's the treason. That's why King David, he ran away. He escaped. At sa pagkakataon po na yun, naroon po, yung, uh, naroon po si Absalom, kaya siya po ay tumakas si Harin David. At the time, the servant of the Mephiposet, Ziba, he deceived him. That's why Mephiposet, he was not able to follow the King David. At sa pagkakataon po na yun, yung lingkod po na si Ziba, kanya pong dinaya si Mephiposet, kaya hindi niya pong nagawang sumunod kay Harin David. And there was uh, some misunderstanding. Yeah, so King David came, uh, came to misunderstand about the uh, Mephiboset. At sa pagkakataon na yun, nagkaroon po ng na maling pagkaunawa, kaya si Haring David nagkaroon siya ng na maling pagkaunawa kay Mephibosheth. When the King David heard the report from the Ziba, uh, King David thought uh, Mephiboset betrayed him. Kaya nung narinig po ni Haring David yung balita mula kay Ziba, inakala niya na binagtaksilan siya ni Mephibosheth. But that was not true. Ngunit hindi po iyon totoo because maybe Paul said, yeah, he was not able to uh, betray the King David. Dahil si May Pobeset po, hindi niya po nagawang pagtaksilan. Ito pong si Haring David. Because he received the too much grace dahil and na, uh, true love. Dahil natanggal niya po yung labis na biyaya at yung tunay na pag-ibig. Okay, let's open the Bible, Second Samuel, chapter 19. Buksan po natin sa si ikalawang Samuel, sa Chapter 19. Verse 24. Dito po sa verse 24. From verse 24 to 27, babasahin ko po. Si Mephiboset, na anak ni Saul, ay lumusong upang salubungin ang hari. Hindi siya nagugas ng kanyang mga paa o nahitan man ang kanyang balbas o nilaban man ang kanyang mga damit. Wala ng araw na ang hari ay umalis hanggang sa araw na siya ay umuwing ligtas sa bahay. Nang siya ay dumating mula sa Jerusalem upang salubungin ang hari, Sinabi ng hari sa kanya, Bakit hindi ka humayong kasama ko, may Fibaset? At siya'y sure sumagot, Panginoon ko, o hari, dinaya ko ng aking lingkod, sapagkat sinabi ng iyong lingkod, ako'y ipinaganda ng isang asno upang aking masakyan at humayong kasama ng hari, sapagkat ang iyong lingkod ay pilay. Kanyang sinira ang puri ang iyong lingkod sa aking Panginoong hari, ngunit ang Panginoon kong hari ay gaya ng isang anghel ng Diyos, kaya't gawin mo kung ano ang minamabuti mo. Yes, so Mephiposet, He received the too much grace and great love from King David. That's why he was not able to uh, betray the King David. Opo si Mephibosheth, natanggap niya po yung labis na biyaya at pag-ibig mula po kay Haring David, kaya hindi niya po nagawang pagtaksilan. Ito po si Haring David. Yeah, Our born again Christian, we also realize the true love of God and we have received the too much grace of God. Tayo pong mga born again Christian, natanggap din po natin yung tunay na pag-ibig ng Diyos at yung labis na biyaya ng Diyos. Yes, that's why the, we should never forget this first love. Kaya nga po, hindi po dapat natin kalimutan ito pong unang pag-ibig. Let's go back to Revelation chapter 2, verse 5. Balikan po natin sa Apocalypse chapter 2 sa verse 5. Okay, again, verse 5, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Kaya't alalahanin mo kung saan ka nahulog, magsisika at gawin mo ang mga bagay na ginawa mo noong una. Kung hindi, darating ako sa iyo at aalisin ko ang iyong ilawan mula sa kinilalagyan nito malibang magsisika. Yeah. Remember, therefore from where you have fallen, if you have left your first love, yeah, you should check where you have fallen and repent and do the first works kapag iniwan mo po yung unang pag-ibig, dapat mong alalahanin kung saan ka nahulog at magsisika at gawin mo ang mga bagay na ginawa mo noong una. This is very important message and given to the Ephesian church brethren. Ito po ay napakahalagang mensahe na ibinigay po para sa kapatiran sa iglesia sa Efeso. Yeah, Ephesian church brethren, at the first time, they endured, they had a patience, and also they have a love, and they have uh, passion for the Lord. Opo, yung mga kapatiran sa Epeso, nagkaroon po sila ng mga gawa at sila pa ay naggumawa at nagkaroon ng pagtsatsaga para sa Panginoon. But the Lord rebuked them, yeah? because you have left your first love. Ngunit sinaway po sila ng Panginoon dahil iniwan mo ang iyong unang pag-ibig. And now, God, the Lord is giving the warning to the Ephesian church brethren, repent. Uh, therefore, from here you have fallen, repent and do the first work or else, I will come to you quickly and remove your lampstand from your, play, your from each place, from its place. At nagbigay po ng babala yung Panginoon mula po dun, po sa mga kapatidan sa Efeso, kaya talilahanin mo kung saan ka nahulog, magsisika at gawin mo ang mga bagay na ginawa mo noong una. Kung hindi, darating ako sa iyo at alisin ko ang iyong ilawan mula sa kinalalagyan ito. This is very fearful warning. I will remove your lampstand from its place. What does it mean? As I already explained, there will not be there will be no more the of the Holy Spirit. Ito po ay nakakatakot na babala dahil sinabi po ang yung ilawan, ialisin ko ang yung ilawan mula sa kinilalagyan nito gaya po na akin sinabi na hindi po magkakaroon ng pagkilos ng Espiritu Santo. What will happen if there is no more the works of the Holy Spirit in the church? Kaya ano pong mangyayari kung wala na pong pagkilos ng Espiritu Santo sa loob ng iglesia? Yeah. The, the most important things is missing in the church. Yung pinakamahalagang bagay po ay nawawala sa loob ng iglesia. Yeah, according to the second Timothy chapter 3, there is the form of the godliness, but there is no power. Ayon po doon sa ikalawang Tumeteo sa chapter 3, na may anyo ng kabanalan, subalit tinatanggihan ang kapangyarihan nito. Nowadays, many churches, they are like this. They have, they have a form of a godliness. Sa panahon po natin ngayon, marami po mga simbahan, sila po ay katulad nito na may anyo ng kabanalan. They have a very nice church building and they have a very uh, nice uh, choir members and also their worship service is very holy meron po silang magagandang church building at yung kanilang choir ito po ay maayos at ito po ay maayos but there is no power ngunit wala pong anumang kapangyarihan yeah there is no works of the holy spirit in the church wala pong pagkilos ng espiritu santo doon po sa iglesia as our Lord said, I will remove the lampstand from its place. po ng sinabi na Panginoon, aalisin ko ang iyong ilawan mula sa kinalalagyan nito. In our Christian life, also, we should remember this warning. Yeah. If we don't repent, something is wrong, the Lord will remove the lampstand from its place. Dapat po natin tandaan, ito pong babala na ito, na kung hindi po tayo magsisi, aalisin po yung ating ilawan mula sa kinilalagyan nito. Let's open the Bible, 2 Timothy chapter 3. Buksan po natin sa ikalawang tumeteo sa chapter 3. Verse 5. Dito po sa verse 5. Okay, Basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Na may anyo ng kabanalan, ngunit tinatanggihan ang kapangyarihan nito, lumayo ka rin naman sa mga ito. Yeah, having a form of godliness, but denying its power. And from such people, turn away. That's wrong, right? So, in order to keep our church, yeah, we also... Uh, should check ourselves always according to the word of God. Yeah, dapat po nating siya sa palagi yung ating sarili mula po sa salita mula po sa salita ng Diyos. Yeah. So having a form of godliness, only the appearance is left, but there is no power, denying its power. Na may anyo ng kabanalan, tanging anyo lamang po yung natitira, ngunit tinatanggihan po yung kapangyarihan ito. Through our Christian life, Uh, if there is no works of the Holy Spirit, it is meaningless as a born again Christian. Sa ating pong mga buhay kristyano, kung wala pong pagkilos ng Espiritu Santo, ito po ay walang kabuluhan. Yeah. I will remove the lampstand from its place. This is really fearful word. Alisin ko ang iyong ilawan mula sa kinalalagyan nito. Ito po ay nakakatakot na salita. Yeah. So, before this kind of the serious the problem happen, yeah, always uh, we should check ourselves and we should examine ourselves in, uh, in front of God. Kaya bago pong mangyari ito pong seryosong problema na ito, dapat po natin palaging siya sa ating, ating sarili sa harapan po ng Diyos. We must keep the, the right faith from the beginning until the end. Dapat po nating ingatan yung tamang pananapalataya mula po sa umpisa hanggang sa huli. Okay, let's open the Bible, Hebrews chapter 3. Buksan po natin sa Hebreo chapter 3. Verse 14. Dito po sa verse 14. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1 sapagkat tayo ay nagiging kabahagi ni Kristo kung ating hinahawakang matatag ang pasimula ng ating pagtitiwala hanggang sa katapusan. Yeah. For we have become partakers of Christ. If we hold the beginning of our confidence steadfast to the end, yes, we realize the truth and we got the salvation through the word of God. Opo, naunawaan po natin yung katotohanan at natanggap po natin yung tunay na kaligtasan sa pangmagitan po ng salita ng Diyos. Yes, we must keep these truths from the beginning until the end. Dapat po natin ingatan ito pong katotohanan mula po sa umpisa hanggang sa huli. And also we must keep uh, the first love what we realize. At dapat po natin ingatan yung unang pag-ibig na atin pong naunawaan. Yeah. So, uh, if we forgot the first love, maybe you can have a, a religious life, but you cannot serve the Lord sincerely. Kung nalimutan mo yung unang pag-ibig ng Panginoon, marahil magkakaroon ka ng reliyos buhay, hindi ka makapaglingkod sa Panginoon na may katapatan. If you look at Proverbs chapter 23, verse 26 says, uh, My son, give me your heart. Kung titinan niyo po sa Kawikaan chapter 23 sa verse 26, anak ko, ibig ang ang iyong puso ay ibigay mo sa akin. Yes. Uh when we really love the Lord, uh we can give our heart to the Lord. Kapag tayo po ay naglilingkod sa Panginoon, ibibigay po natin ang ating puso sa Panginoon. If our Christian life is like the superficial, maybe only the uh, form of the godliness God cannot accept anything from our life. kung sa ating pong mga buhay kristyano, kung hindi po ito totoo na may anyo ng kabanalan, hindi po ito tatanggapin ng Diyos. Okay, let's go back to Revelation chapter 2 again. Balikan po ulit natin sa Apocalypse sa chapter 2. Yeah, let me read it, verse 4 and 5 again. Nevertheless, I have this against you that you have left your first love. Remember, therefore, from here you have fallen, repent, and do the first works, or else I will come to you quickly and remove your lampstand from its place, unless you repent. Ngunit ito ang hindi ko gusto laban sa iyo, iniwan mo ang iyong unang pag-ibig, kaya talalahanin mo kung saan ka nahulog, magsisika at gawin mo ang mga bagay na ginawa mo noong una, kung hindi, darating ako sa iyo at alisin ko ang iyong ilawan mula sa kinalalagyan ito, malibang magsisika. Okay so today uh through these uh, Ephesian churches uh, according to the Revelation chapter 2 from verse 1 to verse 5 yeah we learned about important uh, messaging Kaya mo ngayong araw po natutunan po natin mula po sa talata na ito sa Apocalypse chapter 2 simula po sa verse 3 hanggang verse 5 Yeah first you have left your first love Una, una po, iniwan mo ang iyong unang pag-ibig. We must examine our uh, faith, whether we really keep this first love. Dapat po natin siya sa atin yung ating pananampalataya kung ating, pinan, kung ating iniingatan ito pong unang pag-ibig. And the Lord said, repent and do the first works. At sinabi po na Panginoon, magsisika at gawin mo ang mga bagay na ginawa mo noong una. Yeah, if there's something wrong as a born-again Christian, yes, we must repent. And we must do the first works. Kung meron pong anumang mali, bilang mga born-again Christian, dapat po tayong magsisi at gawin yung mga bagay na ginawa nung una. Yeah. We are living in the end of age, and our Lord Jesus Christ second coming is very near. Tayo po ay nabubuhay na sa katapusan ng panahon at napakalapit na po ng ikalawang pagdating ni Jesus Kristo. So, uh, we should not be lazy to serve the Lord. Kaya hindi po dapat tayo na maging tamad sa paglilingkod sa Panginoon. Okay, let's open the Bible one more verse. Uh, Roma chapter 12. Buksan po natin isa pang talata sa Roma chapter 12. Verse 11. Sa verse 11. Romans chapter 12 verse 11 Sa Roma po sa chapter 12 sa verse 11 Okay basahin po natin nang sabay-sabay 3 2 1 Huwag maging tamad sa pagsisikap maging maalab sa espiritu na naglilingkod sa Panginoon Now lagging in diligence, fervent in spirit, serving the Lord. Yeah, I really pray our Manila Central Church, the brothers and sisters, will serve the Lord more sincerely. Ako po ay nananalangin na lahat po ng brothers and sisters ng Manila Central Church ay maglilingkod po sa Panginoon na may katapatan. Yeah, we should not be lazy. Uh, we should be diligent in serving the Lord. Hindi po dapat tayo na maging tamad, dapat po tayong maging masipag sa paglilingkod sa Panginoon. So, as you know, well, uh, as we already announced, uh, if possible, uh, we should be here before 9.30 huh? so that we can start uh, early. Gaya po ng inyong nalalaman, gaya po ng in dapat po tayo na nandito na bago po mag 9.30 upang makapag-umpisa po tayo ng maaga. Yeah, If you make it hurry a little more, yeah, it's, uh, it will be possible. Kung magmamadali ka po ng kahit kaunti, ito po ay magiging posible. Okay, so as we learn the important message through the Ephesian church, yeah, we should remember and then uh, we should do our best to serve the Lord more sincerely. Kaya po ng ating natutunan mula po sa mahalagang mensahe sa Iglesia sa dapat po natin itong tandaan. Okay, let's all pray. Lahat, Holy and gracious our Heavenly Father God, thank you for giving us this uh, precious opportunity to listen to your word. Banal at papagbiyaya namin, Aman Diyos, marami salamat po sa pagbibigay po sa amin ng pagkakataon upang makapakinig po ng iyong salita. Today, uh, we have learned the lessons through the Ephesian churches according to Revelation chapter 2. Ngayon po, natutunan po namin ang mahalagang aral mula po sa Apokalipsis sa chapter 2 sa Iglesia po sa Efeso. Our Lord uh, rebuked the Ephesian church brethren because they have left their first love. Ang Panginoon po ay sinaway niya yung iglesia sa Efeso dahil iniwan po nila yung kanilang unang pag-ibig. Uh, let us do our best to keep this first love from the beginning until the end. Gawin nawa po namin yung aming makakaya na maingatan po itong unang pag-ibig mula po sa umpisa hanggang sa huli. As we learn through the word of God, let us do our best to obey to God's word through our Christian life. Gaya po ng aming natutunan na po namin yung aming makakaya na sumunod po sa salita ng Diyos hanggang sa huli. We are praying for the District 2 Bible Seminar in next week and also uh, Youth Bible Camp from August 24. Dinadalangin po namin yung paparating po namin na District 2 Bible Seminar sa susunod po na linggo at yung darating po na Youth Bible Camp simula po sa August 24. Uh, let us do our best to accomplish the will of God through our Christian life. Gawin nawa po namin yung aming makakaya na makamit po yung kalooban ng Diyos sa pamamagitan po ng aming buhay krisyano. Uh, we pray in Jesus' name. Ito po yung aming dinadalangin sa pangalan po ni Jesus. Amen. Amen.